Materyales para sa proyektong bakod ng simbahan ng Barangay Tebang, Dagupan City, ninakaw. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ikinagulat ng pamunuan ng St. Michael the Archangel Parish sa Barangay Tebang, Dagupan City ang pagkawala ng 27 bags ng semento at 35 na peraso ng bakal na materyales sa proyektong expansion ng parking space at bakod sa likod ng simbahan. Sa PRMK Parish Pastoral Council Moderator Jude Ferrer, ang mga ninakaw na materyales para sa proyekto ay matagal na pinaghandaan at nilikom ng simbahan bago maisakatuparan. Actually, May 14, pagkagising po ng bawat isa sa amin, nakita na lamang po namin na kulang na po yung mga materyales natin sa pagpapagawa po ng bakod sa likod po nitong simbahan. Ano ang epekto nito? Malaking malaki po sa kadahilan ng ito po ay ipinanghihiram pa lang ng simbahan. Halos kami po ay humihingi ng tulong sa atin po mga parokyano para po maipatapos ito. May pambayad po sa mga construction supplies. Bagaman bahagyang hindi na matanggap na nagawang nakawan ng simbahan, umaasa pa rin ang pamunuan na maibalik ang mga kagamitan at bukas na hindi nasampahan ng legal na pananagutan ang sospek. Alam niyo po ang puso ng simbahan, lalong-lalo na po si Father Winston. Ang gusto po niya lagi ay kapatawaran. Ngunit sa isang bahagi naman po, gusto rin niya na matuloy ang mga proyekto ng simbahan ito na ibalik lamang, wala na po tayong pag-uusapan. Kung sakali man na meron siya may magbabalik, siguro we will not pursue on anything. Sa kasalukuyan, hininto ng simbahan ang konstruksyon ng proyekto dahil sa insidente. Idinulog na rin sa barangay at pulisya ang insidente at kasalukuyan ang tinutukoy ang mga persons of interest. Sa kabila ng naturang insidente, iginit ng pamunuan ng St. Michael the Archangel Parish ang kahandaan nitong patawarin ang sinumang responsable. Ngunit nananawagan din ito ng kabutihang loob at donasyon para maipagpatuloy ang proyekto para sa mga parokyano. Mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.